sayang siguro yan ako ano nalulos ko mandari Jesus Yado pinapaalala ako siyanto Pohon ko isigaw loob Sunod ay ako sa iyong oliwan Tulog tayo kulalan ang paborito ko Sabado sa pupo pagsadulo sudayo magyatuhan Salud o mula ay ng Jesus ang oku mungkoyo dia dapat ay ko'y sali lumisi ko roho Nagapuro ako karami Sunod ay ako sa iyong oliwan Tulog tayo kuragan ang paborito ko Sabado sa bukod pagsadulo sudayo munod yatuhan Sunod ay ako sa iyong oliwan Tulog tayo kuragan ang paborito ko Sabado sa bukod pagsadulo sudayo munod yatuhan Sudayo munod yatuhan Kaya sanong tatuang kumadati din sanan tok alab dinirakon do lalay tan ko pisolot pengkuran na tabar na ko din sanan atak pagkatilang busam kanaw misis atak isong samaya kinarahingan isong kerajaan sorga kon sikaw da tatuang diti harati ko siwatan dahay da kapag yampay kagu iswang o kasisan panambarasan di karait at boras-boras no kon sikaw da timpud alumisiti guna dahay miyampay monopot misiso iswang gat panambarasan iti
Moy da insanan po hit awayan dahay, orang dahay, nga kapientok di korohian nu, mila dahay di pendalanon, sayrad, magindalan dahay di koposen dahay di tikita daw. Kung sikodo piramutan daw lumis, gisambot asinon dot dati panambarasan, dot montokot painsanan na magkikinong. Tinasambayang dahi sa ngaran Tuhan Yesus. Amen. Okay, fengkuro na tabar na kayo. Dahil nasadu. Dam osamok ko asadu nga iso takaitin osamo kitimpud bay nagi. Labi pagulo. Man padada kayo. Kinong ilot tuni. Ulam orangaw ko fengkuro. Iti na po mikrofon na di at nga untuk ilot Facebook. Harohot ibontug-bontugon na tangawlod dat ay mikrofon dat emgras. Umbal ako na dadi minangano nga milo tidak sapot kandi dan dusun na taralom. Jadi iti di kasari dia gunoon nga ipetasud milangak ko lasado nga orang ungay. Orang owi kantelo bagi. Ino pa itiso mikrofon untuk ke YouTube. Mantad ke lain jadi ay sa panambarasan ay maya nakunod paintay di dadhirin limput nga neditikus neditikus kokoto ni kokoto mundi ako di lanom atarangi kanto lo bugi ke may putut-putut mutut-putut umbalay ko moningolo no piramutan okay? Piramutan poko okay. YouTube kematik ya. Oke, YouTube pengkuro mongilo nagidi gi. Oke, nasimbanan na piramutan intan pakagum pengkuro may putut-putut pakagum pututon to kanon do. Matuli nakalaso tinggin. Mi putut-putut ato. Mamirungaw ini. Ulam dudi hat mamirungaw jadi na may putut-putut.